88 individual na aresto sa isang linggong operasyon ng Pangasinan Police kontra kriminalidad. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Naaresto ang kabuuang 88 na individual sa iba't ibang operasyon ng Pangasinan Police Provincial Office sa loob ng isang linggong pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad sa buong lalawigan mula March 9 hanggang 15, 2026. Batay sa ulat ng pulisya, kabilang sa mga naaresto ang 26 na katao na nasangkot umano sa illegal na droga matapos magsagawa ng 18 anti-illegal drug operations. Nakumpiska sa mga operasyon ang nasa 167 na gramo ng hinihinalang shabu at 19 na gramo ng tuyong marijuana na may dinatayang standard drug price na 1,139,476 pesos. Sa kampanya laban sa mga wanted persons, umabot naman sa 55 na individual ang naaresto kabilang ang 13 most wanted persons at 42 na iba pang mga pugante sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Samantala, 3 katawang naaresto sa isinagawang 3 operasyon laban sa loose firearms. 2 baril ang nakumpiska sa mga operasyon, 2 ang idiniposito sa otoridad at 1 naman ang voluntaryong isinuko. Bukod dito, 4 na individual ang naaresto sa 3 anti-illegal gambling operations kung saan nasamsamang 4,540 pesos na hinihinalang ginamit sa illegal na pagsusugal. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, dito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.